ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na ng kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw. Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. Ayun, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, Wala. No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, Ako na naman. na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi doon, parang, hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may lang. Wala. Doon, Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko never. na naman. Ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino technically- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2. How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Like, eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was
also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako Or ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po talaga ako. Tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng personal God. conversation? O, sige, So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan na
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan?
Kasal ka na ba? Sakal pa lang, hindi pa kasal. At kanino ka naman sakal? Sakal sa sa mga obligasyon natin sa bahay, sa bayarin, 'di ba? Marami tayong bills eh. Mahal pa ng Meralco ngayon, doble presyo. Ganda ng lusot ha. Siyempre. Ay, pero ikaw kabisyo ha. Ikaw ba kasal na o hindi pa kasal o sakal tulad ni Titangelo? Kasi meron ngayong mga usapin tungkol sa kasal. Kasi di ba recently si Taylor Swift nagpakasal? Yan. Sabihin na natin, public figure siya, pero pribado ang kanyang seremonyas. Oo. Kung tatanungin kita, Titangelo, kung magpapakasal ka, ilalantad mo ba ito sa publiko o gagawin mo lang itong pribado? Sa sa pagkakakilala mo sa akin, partner, alam mo na ang sagot ko dyan agad. Ayo, pribado para walang makakaalam. Para pwede pa ikasal ulit. Unless merong hihinging senomar. Ayan. Kilala mo ako, partner. Pribado talaga. Pribado. Oo naman. Talaga. Kahit na parang madaming nagsasabi na, Titangelo, please naman, gusto naming malaman kasi bahagi din kami ng buhay mo. Ganon. Oo, malalaman nyo, kasal na ako. Pero may plano ka naman. Oo naman, may plano ko. Pero ang plano ko lang kasi, sa West lang. O kaya kasalang bayan, yun. Tipid na tipid? Oo, di ba? Kung maganda naman yung, bibigyan ko naman siya ng maayos sa buhay eh. Ano bang gusto niya? Kasal na maganda pero pangit na buhay o saktuan lang na kasal? Kasalang bayan. Oo. Diba? Hindi ko naman minamaliit yun. Wait lang, ito bang kasalang bayan? Iisa lang yung pakakasalan mo o buong bayan? Pwede buong bayan. Hindi, isa lang tao, syempre. isang Pero tao magandang buhay ang ibibigay ko. Yun naman. In fairness naman maganda yung sinabi ni Titangelo. Kaya ikaw kabisyo ngayon na nakikinig ngayon, kung sakaling hindi pa kayo kasal ng partner mo, pwedeng gayahin mo si Titangelo. Kumbaga, pwedeng magpakasalang bayan, sali doon. Libre kasi yung pagpoproseso doon, no? Libre. Oo. Parang may bayad lang, 275 dun sa ring na bibilin nyo eh. May kasama bang ganon? Oo, may ganon. May package yun, may package din. Kasi naalala ko, di ba yung tambalan, nagpalibreng kasalan sila? Ay, tambalan yun. Pero dun sa amin, may bayad na rin. May bayad na pala sila. Oo, may package, 3,000. Nag-inquire ka na pala? Oo, inquire na rin. Hoy, may kaya ka naman? Maya ka naman sa kasalang bayan? Isipin mo, anong gusto mo? Bibigyan mo siya ng magandang kasal tapos wala siyang lupa o may lupa siya? Tapos kasalang bayan. Di ba? Okay yun. Ikaw lang nagsabi nun? Praktikalan lang. Nabagay. Sige, bahala ka na. Basta mahalaga, may lupa siya. Yung nasa flower-based. Di kung ganun lang din naman, bakit ka pa magpapakasal? Basta ang mahalaga, kabisyo, nagmamahalan kayo. Tapat kayo sa isa't isa. Tama. Gagawin na naman lusot yan ng Mr. Driver natin out there. But anyway, kabisyo, let's remember ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kasama niyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami na alamin ang sikreto ng ating kabisyo. Kaya naman kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bataw-bataw pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako,
Basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin pag hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit. Alright. Ay,
May buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas na nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera, pero yung auto pinapasaya ko naman para makarena. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya!
Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Wala!
Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit pa? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan ang hawak. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Kaya niya raw akong dalhin sa Amerika. Pakasalan ko lang daw siya.
Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Kay. At ito, ang aking secret file. Isa ako sa mga avid listener ninyo. At sobrang nai-inspire ako sa mga kwentong ibinabahagi ng mga tao sa inyong programa. Maraming beses na akong napaluha dahil nakaka-relate ako sa mga pinagdaraanan nila. Kaya naman naisip ko na ibahagi rin ang sarili kong kwento tungkol sa aking childhood friend na naging lihim na tagahanga ko sa loob ng napakahabang panahon. Itago natin siya sa pangalang Ron. Nung bata pa kami, si Ron ang isa sa mga pinakapoging lalaki sa barangay namin. Kapansin-pansin siya. Kasi maputi siya, makinis ang balat niya. Wala siyang arte sa katawan. Pero, kilala rin siya sa pagiging masungit at mainitin ang ulo. Sa katunayan, kahit na medyo may pagkamasungit o suplado, maraming babae ang nagkakagusto sa kanya. Kung ano-ano pa nga ang ipinadadala sa kanya para lamang mapansin sila. Pero DJ Rocky at DJ Jello, ako, kailanman hindi ko nagustuhan si Ron. Hindi ko siya kailanman nagustuhan bilang higit sa isang kaibigan. Siguro dahil iba ang hinahanap ko sa isang lalaki. Gusto ko yung matalino, simple, hindi mayabang, at hindi mainitin ang ulo. Halos kabaligtaran si Ron ng ideal man ko noon. Kaya hanggang kaibigan lang talaga ang tingin ko sa kanya. Lumipas ang panahon. Nag-migrate si Ron sa Amerika. Kahit nasa ibang bansa na siya, paminsan-minsan ay nagchat-chat siya para kumustahin ako at ang pamilya ko. Simple lang naman ang usapan namin. Pero, napansin ko lang na every 6 months, umuuwi siya ng Pilipinas. At lagi niya akong kinikita. Ewan ko hindi ko naman alam kung anong dahilan. Kung bakit consistent ang pag-uwi niya ng Pilipinas. Hanggang sa dumating ang taong 2023. Umamin siya sa akin. Inamin niya ang halos 2 dekada niyang inililihim sa akin. Kaya pala daw siya paulit-ulit na umuuwi sa Pilipinas ay dahil gusto niya akong makita. Inamin niya sa akin na noon pa man ay gusto na niya ako. Tinutulak ko nga ito palayo sa akin. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, yung sarili kong pinsan, yung pa yung ipinakilala ko kay Ron. Yung pala, nagkunwari lang itong si Ron na gusto niya yung pinsan ko. Naging sila nga, pero kalauna, naghiwalay rin. Nalaman ko na lang na sa buong panahong yun, ako pala yung tunay niyang minamahal.
Siyempre, shocked ako. Gulat na gulat. Kasi hindi ko inakala. Hanggang sa araw-araw, nag-uusap kami. 3 hanggang 4 na oras. At habang tumatagal, paulit-ulit niyang sinasabing mahal niya ako. Pero ako, pakiramdam ko, nagbibiro lang si Ron. Kaya nga sinabi ko sa kanya na kung seryoso siya, umuwi siya ng Pilipinas at sabihin niya yun sa akin ng harapan. At ginawa nga niya, nag-book siya ng flight para makita ako. Nasa Baguio ako noon, kaya sinabi kong hindi ako makakauwi sa probinsya. Ang akala ko kaming dalawa lang ang magkikita. Pero halos buong barkada at kalahati ng barangay namin ang isanama niya sa biyahe. Tapos, umattend kami ng isang debut. Ginawa siyang escort nung debutant. Hindi ko maintindihan yung sarili ko pero parang nakaramdam ako ng selos. Naupo ako sa tabi ng isa naming kakilala. Pakiramdam ko nagselos din siya roon. Lumipas pa ang taon, nagkaroon kami ng kanya-kanyang relasyon. Dumating pa sa puntong nagkaroon siya ng anak sa girlfriend niya. Then nagkumustahan kami isang araw. Tinanong niya ako kung kailan ako magpapakasal. Well, papiro ko siyang sinagot. Paano ako ikakasal kung wala namang proposal? Then tinanong ko siya. Ikaw, Ron, bakit hindi ka pa nagpapakasal? May anak na kayo. Pero DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko inaasahan ang isinagot ni Ron sa akin. Ayokong magpakasal dahil sa'yo. Ayokong magpakasal dahil sa'yo. Kaya sa akin? Dahil sa akin? Natigilan ako sa narinig kong yun. Grabe si Alexander. Hindi lang nagko-comment sa FB, pati sa TikTok nagko-comment din. Lupit. And by the way, gusto ko lang pong pasalamatan ang Ulitin natin. Gusto ko lang pong pasalamatan. Gusto ko lang pong pasalamatan ang Highland Valley Resort, Villas and Villas sa Nueva Ecija. Ang ganda ron. Promise. Para ka nakapunta sa Bali pero nasa Pilipinas ka lang. Hindi mo kailangan mag-book ng flight para makapunta ng Bali. Hi. Gerard Misiano. Tasha, Ken, hello. Hi, May. Celso. Kumusta ang married life? Okay pa naman.
Kinakaya pa naman namin. Gandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito na si Titan Jello. Ang fresh ni Titan Jello. Parang walang problema yan. Ang dami. Ang dami po. Wala. Sobrang dami. Tita Ay, si May, Babes, hello. Hi, May. Hoy, pumunta kami ng Nueva Ecija. Oo nga, nakita Pero ko nga. akala mo, Bali. Pero hindi siya Bali. Pero nakalagay Bali, di ba? Pero mukha siyang Bali. Hindi ba ako nakapunta sa Bali? Pero nung pumunta nga kami, sabi namin, grabe ang high-end nung dating. Ganda. Kasi parang pagpasok mo pa lang dun sa reception, may kita mo na ginasusan talaga yung interior. Kumbaga, marunong ka naman tumingin ng furniture. Kasi pag sa bahay, di ba, normally, pag nagtatanong-tanong ka, social media, alam mo kung magkano yung mga ratan, yung gano'n di ba? Mahal yan. Diyos ko, sa restaurant nila, ang daming niratan doon. Oo, ganung level. Tapos, hindi lang isang swimming pool nila. May infinity pool sila, may pool lang sila doon sa poolside, may bar. Tapos, meron pa silang water park. Magkano overnight? Tanong! Siyempre, maraming salamat. Hindi, pero magkano talaga doon? Kung kunyari pupunta doon. Parang may promo sila ngayon 7,000 per night. Totoo? Oo. Hindi, seryoso. Parang meron ng promo ngayon. Tapos parang 2+1. May 2 packs tapos plus 1 person. Oo, no? Pwede pala doon, no? Oo. Ganda. Hindi, pero maganda. Ano lang kami, overnight lang. Kasi yun lang yung kaya namin I mean, Sabado, may flight. Parang naghahanap ako ng pwede namin puntahan. Alam mo yung ganong feeling? Yung parang gusto mo lang mag-relax. Di ba? Mag-live nga ako. Ha? Mag-live. Kailan? Next week. Before August. Parang pinaplano ko na sa utak ko. Bago yung Before diba? August. Kasi wala tayong nun At least before. Oo. Before Yun the ba? 1 Yun week. ba yung week na yun? Oo. Before tayo. Yun nga. Yun ba yung week na Oh. Punta tayo kay mama. Yun. Pero, mamaya na lang. Anyway, so yun. Dude, kailangan natin. Pang-revamp lang. Doon ko na-realize na parang, parang kailangan ko ng ganitong moment para pang ano lang. Pang ano lang, pang pawala ng naloka ako kasi biglang ang dami ko palang pimple. Alam mo, hindi ako tinutubuan ng pimple ng tatlo-tatlo Pero dahil sa mga nalaman ko this week, tinubuan akong 3. Siguro akala kasi, siguro kasi akala ng mga tao kapag matagal ka na, sanay ka na, yung ganon. Hindi parang nandun pa rin yung parte na parang may something. Pero kung ano man tong pinagsabi ko na to, maintindihan nyo rin to soon. Kaya, ang mahalaga, magsama-sama tayo at sulitin natin ang mga pagkakataon na magkakasama tayo. Yun lang. Mami! Kaya ko lang yung cellphone ko. Go. Aray ko! Dami namang cellphone. Hindi pa tapos. May second part pa. Baka may fan meet daw tayo. Uy, mayroon pala tayo. Tulog na. Pinigil niya yun Tawa ng tawa kanina Hi, honey. Ako to si Honey. Honey? Honey, hello. Honey, my love, so sweet. Si Honey ba? Honey ko ba yung therapist namin? Therapist ko? Nung nagpapa-therapy ako ng tuhod. Honey, ko ba yan? Honey, i-therapy mo nga rin ako. Sakit ng tuhod ko Ang bata mo pa para sumakit. Siya nga. Honey. Oo, magaling yan. Sakit ng tuhod ko, honey. Magaling yan si Honey. Ano na, graduate ka na, sis? Right, honey. Ay, huy, license PT na siya. Honey!
Honey, massage. Sharon. Sakit to. Muscle massage naman dyan. Marunong yan talaga. Alam niya kung ano yung points mo. Pasado na po ng boards. Ay, hindi Congrats. masasabing pasado yan hanggat hindi ko alam kung magaling ka talaga mag... Magaling yan. Tsaka talagang tinututukan ka talaga niyan. Totoo ba? Congrats po, honey. Nakapag ka na ba? Charot. Naging legal na ba sa magulang? Book your appointment now. Saan ka ba? Saan ka ba ibubook? Or saan ka ba pupuntahan? Or meron bang pwedeng ikaw yung pumunta, ganon? Taga Bulacan yata to si Honey. Hanaya, Alquin, Wilma, Honey. Jericho, hello. Lapit lang po ako. Nasa Lasal lang siya. Office mo namin Pasay lang, ma'am. Oo nga. Naging mo siya? Therapist. PT ko siya. Mani, magagamot pa po ba yung balik kong tuhod ko, ma'am? Wala ka namang Kasi di ba nagbabasketball nga ako? Na-injury ka ba? Na-injury ako eh. Kasi maganda talaga. Nagpa-therapy ako dyan sa kung saan nagpapa-therapy yung mga Opo daw, sports, kaya pa. Mga atleta dyan. Ma'am, ma'am? Magawa pa to ng kasi Magkano rate? Oh, ma'am, may liga pa kami, ma'am eh. Hoy, PM lang daw. Sige po, ma'am, PM po kita. Yan na. Sa una, ma'am, may bayad, no? Pag naging tayo, libre na. Honey, ikaw na magsabi. Ano sabi? May magagalit. May magagalit ba? Kaya pala di nagre-reply pag nagloloko ko ng ganun. Oo. Kaya mo, mapagbiro lang po Tingnan ako. mo. Alam ko eh. Alam mo na po. Kayo pa rin. Kayo pa rin? Ba't di na lang kayo? Tayo. Alam na ba ng mga magulang mo? 'Di ba? Alam ko yung kwento niya. Biro mo. Pagpapa-therapy ako, minsan nakakatulog ako. Pero siya pa rin. Ang tagal na yun, no? Oo, 2024. Papa-therapy ako. Ang galing, no? Ngayon, parang feeling ko, kailangan ko ulit magpa-therapy kasi parang rumurupok na naman yung mga buto-buto ko. Nakikinig daw. Huwag po kayo maingay, baka nakikinig. Sige pa. Hindi na lang. Pasensya na po, ha? Ako po Nakikinig daw ng secret files. Maninira ka ng relasyon pag ganun. Hindi na mo magpapasira yan si Honey. Sa bagay. Honey, my love, so sweet. Okay lang po, sakay si Honey. Okay lang po. Tonet, Miss Tonet. Pag na-injured ako. Huwag mo antay ma-injured ka. Magpa-release ka na. Yun naman yung tamang term eh. Tama nga, diba? magpa-release Magpa-release ka na. Ako, ang tagal ko na rin hindi nagpapa-release. Kasi dapat pag atleta ka, alam mo yung Jarod. Alam mo naman, atleta talaga. Mas okay po prevention. Tama. Honey, Better PM mo na than si cure. Title Jello. Ang pangalan niya sa IG, Official Lil Vinci. Aray! Wag na, Honey. Masisira lang buhay mo. Daddy Jello, sabi ni Gito. Si Angel daw, magaling si Release. Sino si Angel? Nico Kelvin, ha? Sino si Angel? Angel. Sinong Angel yan? Anong number niya? Yung Angel ba na yan? Angel o Angel, ibang number klaseng 34. Angel yan? Angel na may sungay? Angel na may pakpak? When daw yung fan meet? May fan meet ba tayo? Fan meet? Oo. Ano sabi? Si Tashang. Ano po pa fan meet nyo? Actually, hindi pa namin napag-usapan ni Titan Jello yun eh. Narinig niyo kung gaano kalalim yung buntong hininga. Gerard Misiano. Katrina San Jose, 2 years. Uy, sabi ni ate Katrina San Jose, July na mag 2 years ka na night shift. Dadalawang taon na nga ako night shift, no? Ikaw mag 1 year ka ng night shift, no? Sa 14. Grabe. Magpapa-meet and greet pa ba kami?
Hindi, siguro huling hirit, no? Pwede. Doon tayo ulit. No? Hindi, dito. Last, ano. Ay. G-Talks, thank you po sa inyo. July 31. No? Friday night, July 31. Yan, kita-kits tayo. Dito, sige. Dito tayo magkita-kita. July 31, sige. Alas 9 ng gabi, buuin nyo yung programa namin. Alas 9 hanggang alas 12, madaling araw. Oo nga no, July 31. Sama-sama tayo. Pilipino. Basta sulitin na natin ang pagkakataon na magkakasama tayo. Yes, ito po yung sa may tabi ng Star City. Ayun o, si Nico Kelvin, July 31, pumunta. Walang talk shit dyan, Abangan namin kayo. Oo, lahat ng mga nakikinig ng Secret Files tsaka ng Top Secrets, punta kayo. Invited kayo lahat on July 31. Ang pinaka plot twist. yung secret talaga namin, i-reveal na namin. Yes, dito po yan sa Aliw Theater banda. Dala na rin ako machine sa July 31. Pang-release ba yan? Pag mas madami ba kami, mas mura ang singilan. Dalia, hello. Pwede mag-park sa harap. Pwede. Pwede. Yung slot ko, bibigay ko sa'yo. Taray ng slot. Doon sa parking na. Sabi dito, parang nagpapaalam na kayo. Di lang namin sure. Basta, July 31. Event po ba yan? Actually, sa Star City. hindi siya event. Pero trip lang namin na magpa-fan meet. Taray ng fan meet, no? Gusto namin kayong makilala. Uy, may gusto magpakasal sa'yo, dude. Dangski, hello. Papapansit ako niyan. Pang long life? Hindi ko makaget si Nico eh. Noel Reyes. O, diba? Max N, pakasal na tayo. Si G, magpapapansit daw. Ay, magpapakanton lang daw si Dalia. Stephen. Belly. Uy, si Tin Rivera. Pwede rin naman kayo yung magpadala ng pagkain. Diba? Uy, grabe si Max Lakas ng tama sa'yo, dude. Sabi ni Nico Calvin, dito ako ngayon Star City, ma'am.
Hello po sa mga taga-Canada. Good evening po sa inyo. Sige Max, see you tayo dito sa August 20. Ano oras ka pupunta? Aba! Ikaw na bahala Max kung anong dadalin mo. Yung pang pawi ng lungkot. Grabe, no? Plot twist. Kaya pala, ganun. Alaman ko na. Duda. Mamang driver. Uy. Tamang chill-chill ka lang habang nagmamaneho. Mag-uwi ka na ng 1,500 pesos. Totoo. Mas matindi pa ang 1,500 petot kumpara doon sa naibigay sa'yo ng babae mo. Kaya kabisyo, lakasan mo na ang volume ng radyo mo. Dahil mag-uwi ka ng 1,500 pesos! Handog ito ng ACS Charm Falcon Purple Eternity! Kaya hindi na namin papatagalin pa. Maswerte mag-uwi ngayon ng 1,500 pesos ay may plate number na NJX2794 at isa po siyang in-drive driver na nagngangalang Ben Jason. Ben Jason ba to? Pangalan? Ben Jason ba to? Ben Jason Casul. Yun. Fairness Ben Jason naman. Casul. Munti ka na maging Gasul yung apelido niya, no? Pero Ben Jason. Daming at no? least hindi Vendetta. Tama. Oh, pero pwede rin naman, no? Ben Jason. Yeah. Oh, Ben Jason Casul. Casul. Congratulations po Sir Ben Jason Casul, isang in-drive driver na may plate number na NJX2794 dahil mag-uwi po kayo ng 1,500 pesos! Handog ito ng ACS Charm Falcon Purple Eternity! At sa mga kabisyo natin hindi mo pinalan matawag ngayong hindi pala afternoon. Evening! Uy! Hindi, kasi nga retro Sabado, di ba? Afternoon yun. Uy! Ano, uy? Basta, may hangover lang ako dun sa Sabado. Okay. Ayun na nga. So, eto na kabisyo. Ganito lang yung gagawin mo. Dapat magpalista ka dito sa Impila ng Love Radio. O di kaya naman, lagi ka lang tumutok sa 90.7 Love Radio. Kasi kapag nahuli ka namin, ay, sigurado, papalarin ka at ibibigay sa palad mo mismo ang 1,500 pesos. Ano pang hinihintay ninyo? Magpalista na kayo sa Love Knows No Boundaries. Hatid sa atin ng ACS Charm Falcon Purple Eternity. At kasama nyo pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Uy. Afternoon. Ay. Morning. Kung sakali mang Produkto yan ng ACS. Tutok lang sa Love Radio.
Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kabisyo, posible bang may taong tahimik na nagmamahal sa'yo sa loob ng maraming taon? Habang ikaw, kaibigan lang ang tingin mo sa kanya. Kabisyo, minsan, hindi lahat ng pag-ibig ay dumarating sa tamang oras. At hindi rin lahat ng matagal na paghihintay ay nauuwi sa masayang ending. Pero ang katanungan, Kabisyo, paano kung ang bawat pag-uwi niya hindi dahil sa bakasyon, kundi dahil umaasa siyang makita ka? At paano kung akala mong nakamove on na siya, ikaw pa rin pala ang laman ng puso niya? Pero bakit nga ba sinabi ni Ron na ayaw niya nang magpakasal dahil kay Kay? Ano nga ba naging epekto ng mga salitang iyon sa kanilang dalawa? Mga kabisyo, abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng ating Secret File. Tinanong ko si Ron kung bakit di pa siya nagpapakasal. May anak na sila ng girlfriend niya. Hindi ko inaasahan ang isinagot niya sa akin, DJ Rocky at DJ Jello. Ayaw niya raw maikasal dahil sa akin. Natigilan ako. Tinanong ko si Ron kung bakit ako ang dahilan. At doon niya muling ibinuhos ang lahat ng kanyang nararamdaman. Sinabi niya na mula pagkabata hanggang ngayon, ako lang daw ang babaeng gusto niyang makasama habang buhay. Ikinukwento niya pa nga kung gaano siya ka-proud sa mga narating ko bilang nurse. Pangarap daw niya na magkaroon ng asawa na nurse na maipagmamalaki niya. Inamin niyang pakiramdam niya noon ay hindi siya sapat para sa akin dahil mataas ang tingin niya sa mga narating ko sa buhay. Sinabi rin niya na gusto na niyang hiwalayan ang ina ng anak niya. Alam naman daw nila pareho na hindi tunay ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa babae. Alam din daw nung babae na ako ang mahal niya. Simula noon hanggang ngayon. At meron pang sinabi si Ron na mga salitang hinding-hindi ko makakalimutan. Sana bigyan mo ko ng pagkakataon na mahalin ka. Kaya kitang dalhin sa Amerika.
pakasalan. Kung sasagot ka lang ng oo. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noon. Hindi ako makasagot. Hindi dahil wala akong nararamdaman, kundi dahil bigla kong naisip ang anak niya. Naaawa rin ako doon sa babaeng kasama niya ngayon. Kahit hindi naman sila kasal. At kahit alam kong single naman ako, parang may mali pa rin sa sitwasyon. Kaya sabi ko kay Ron, pag-usapan namin yun pag nagkita kami uli ng personal. Pero sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, ipinagdarasal ko pa na wag munang umuwi si Ron dahil ayoko na maging dahilan ng pagkasira ng pamilya nila. Isang taon ang lumipas. Hindi ko pa rin nasasagot si Ron. Kung pagiging praktikal lang ang usapin, madali sana para sa akin ang tanggapin yung alok ni Ron. Pero bilang isang licensed nurse na parehong Philippine Board Passer at NCLEX Passer, alam kong makakarating ako sa Amerika dahil sa sarili kong pagsisikap. And this year, 2026, kinausap ni Ron ang isa sa aming mga kaibigan. Inudyok niya ito na magkaroon ng reunion. Gumamit pa si Ron ng kaibigan namin para mapauwi ako ng Pilipinas. Kalaunan, nalaman ko na sinabi pala ni Ron dun sa isa sa mga kaibigan namin na pinaplano niyang mag-propose sa akin. Nagtaka nga sila, kaya tinanong nila ako kung kami ba. Sagot ko, hindi. DJ Rocky at DJ Jello, hanggang ngayon, umaasa pa rin si Ron na mabibigyan ko siya ng pagkakataon. At ang mas nakakalito ay unti-unti na rin akong nahuhulog sa kanya. Pero habang sinasabi ng puso kong subukan, sinasabi naman ng isip ko na may mali. Dahil may anak si Ron. Bukod pa ron, kasama niya yung ina ng kanyang anak. Ayokong maging dahilan ng sakit ng ibang tao. Kaya sa ngayon, pinipili ko munang umiwas. Hindi ko sinasagot ang mga mensahe ni Ron. Nakamute at nakarestrict pa siya sa messenger ko. Pero kahit ganun ang ginagawa kong pag-i-ignore kay Ron, hindi pa rin siya sumusuko. Sa kabilang banda, naiisip ko na napakaswerte ko. Napakaswerte ko kay Ron kasi may kagaya niyang kayang maghintay at magmahal sa akin sa napakahabang panahon. Pero hindi ko alam kung sapat ba yun para bigyan ko siya ng pagkakataon
DJ Rocky at DJ Jello, ano bang dapat kong gawin? Hanggang ngayon kasi magkaiba ang sinasabi ng puso at isip ko. Sana mabigyan niyo ako ng payo. Hanggang dito na lang po muna. At maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Kay. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Okay, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Get, get. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsampinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo?
Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan.
hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. And we're back. Nangihingi ng payo yung secret file sender natin. Ano bang pwedeng maipayo natin kay Kay? Yun nga, partner, no? Napakabigat ng kwento ni Kay ngayon, no? And in fairness naman kay Kay, nag-iisip talaga siya eh. Kumbaga, etong lalaking to na si Ron, parang nasa kanya na lahat eh. Matyaga, naghihintay, bumabalik from Amerika, talagang gumagastos papunta dito sa Pilipinas para magpadama ng pagmamahal. Kaya lang may anak eh. Tapos, may girlfriend. So, mali. Bakit? Bakit magpo-propose pero hindi doon sa nanay ng anak? Bakit dito kay Kay? At saka parang mapapatanong ka, kung si Kay naman talaga yung gusto pala niya, bakit hindi niya talagang inantay si Kay? Oo, tama. Bakit siya kumana ng iba? Kausapin ko nga yan si Kay. Sino ba yan si Kay? Parang kilala ko yan, ah. Baka Kay mo din to, ah. Okay. Kay Bet? Charot! Or Kasintahan? Pero partner, no, ang hirap lang din ng sitwasyon ni Kay na makakilala siya ng isang guy na may pamilya na. Pamilya kasi may anak na eh. Automatic yan. Consider natin na may pamilya na talaga. At ang hirap din paniwalaan nung taong may pamilya na. Kasi marami maglalaro sa isip mo eh. May anak ka na nga eh. Ba't hindi na lang doon sa nanay ng anak mo yung pagbigyan mo ng oras? Bakit binibigyan mo pa ako ng oras o bakit mo ako binibigyan ng pansin? Ba't hindi mo kayang ibigay yung oras na yun doon sa nanay ng bata? Sa kanya nga daw nagpo-propose eh. Diba? Ang hirap paniwalaan talaga. Naiintindihan natin si Kay. Pero Kay, ikaw nga bilang lalaki, anong may bibigay mong advice dito kay Kay? Kasi parang kung titingnan mo lang itong senaryo na bumabalik dito yung lalaki sa Pilipinas, hindi pa siya nagpapatali dun sa nanay nung anak niya. Parang medyo maniniwala ka din na si Kay talaga yung target niya eh. Yung parang, sama ka sa akin sa Amerika, ikaw ang pakakasalan ko. Baka ganun nga, no? Sa Amerika siya pakakasalan, tapos yung ina ng bata dito sa Pilipinas. Ganun ba yun? pwede yun eh, di ba? Oo nga, no? O sige, bilang lalaki, anong po pwedeng perspektibo ang maibahagi mo kay Kay? Hindi, para sa akin, partner, pag-isipan mabuti ni Kay yung senaryo na ganito sa buhay niya. Kasi hindi ibig sabihin na pinapangako sa'yo na papakasalan ka ng isang lalaki na may pamilya ay talagang yun ang intensyon niya para sa'yo. Pag-isipan mo mabuti at alamin mo mabuti kung ano ba talaga yung hangarin ng lalaki na yun, kung bakit kanya nilalapitan, ginugusto o binibigay
yung mga bagay na pwede mong ikasaya, 'di ba? Kasi minsan mahirap talaga magtiwala eh. Eto totoo lang to, real talk to partner. Mahirap talaga magtiwala sa mga lalaki na may pamilya na at existing pa rin yung Ba't ka natawa? So, dapat di kami maniniwala sa'yo? Hindi sa akin! Ay, hindi, wala ka bang pamilya? Pero, kung ako yung nandun, Kay, malay mo naman talaga gusto kita, Kay. Kasi, dude, nakakagulo nga naman sa isip to kasi 20 years. Okay. Diba? Parang more than 2 decades, nag-aantay tong guy sa kanya. Gusto na siya for more than 20 years and every 6 months, umuwi yung lalaki dito sa Pilipinas para kitain siya. Tapos hanggang sa may mga kaibigan na tinap, tapos, eto na, ganyan. Gusto ko talaga to si Kay, ganyan. Sa kanya nga ako magpo-propose, pero wala namang sila. Yung ganun ba? Grabe, no? Para sa akin kasi mag-ingat si Kay eh. Mag-ingat siya. Oo, bilang isang lalaki, syempre. Napafall na kasi siya eh. Mahirap yun. So, wag na lang. Pag-isipan niya. Hindi sa wag na lang. Oo. Pag-isipan niya. Tignan niya muna kung talaga yung intensyon. Paano mo ba mapapatunayan yan, dude? Like kung hindi nagmamadali yung lalaki. So, kahit mga 10 years, ganon? Hindi naman 10 years. Baka eggnog na yun. Saka kilalanin niya. Okay. Maayos na pag-uusap. Ano ba talaga? Alamin niya, wag niya muna Magkababata ibigay yung sila sarili eh. niya. Wag niya muna ibigay sarili niya. Baka yun lang kasi yung habol. Baka yun lang yung habol. Kumbaga, parang gusto lang na matikman siya, kaya talagang give na give yung lalaki. Ulit-ulit. Ganon. Tapos pag nagsawa, wala na. Gawain nyo ba yun? Hindi naman. Ako hindi ko gawain yun eh. Ako kasi in the first place, wala ka naman family. Hindi natin sure. Hindi, pero, di ba? Pero malay mo naman, Mag-work. hating-hati yan eh. Hating-hati talaga yan, partner. May mga tao talaga nagbibigay sa'yo ng motibo na hindi naman totoo yung intensyon. May mga lalaki rin naman na nagbibigay ng motibo dahil totoo at pure yung intention nila para sa'yo. Na ang makakasagot lang talaga niyan si Kay. Oo. Ako naman, dude, ang naisip ko dito, ito naman sa perspektibo ng babae. Sige. Para talaga umuo ako sa'yo. Ang gawin mo, pakita mo talaga sa akin na hiwalay na kayo ng babae. Okay. Magkaiba na kayo ng tahanan. Okay. 'Di ba? And iharap mo sa akin yung babae. Iharap mo siya sa akin na wala nang namamagitan sa inyong dalawa. Ang galing mo doon. Na co-parenting na lang talaga kayo. Ang galing mo doon. Kasi kung ganun yung gagawin ng isang lalaki, ibig sabihin, malinis talaga yung hangarin niya sa'yo at gusto niya na mag-co-parenting sila nung bata, para sa bata. And kung sakali man, nagagawa kayong pamilya, or kayo talaga yung gusto niya kayo yung dalawa, yung gusto niyang magkaroon ng relasyon. Relasyon, okay. Syempre, di ba, automatically, pag ganun, anak mo na rin yung anak niya. Tama. So, dapat tanggap mo din yun. Tama. So, para sa akin, kung ganun yung gagawin ng lalaki, approve yun. Galing mo doon. Kasi, ibig sabihin, wala talagang tinatago yung lalaki. Tama. Ang shady eh. Kumbaga parang may hindi malinaw eh. Kumbaga sa black and white, sa puti at saka sa itim, nandun siya sa gray area. Galing mo. Tama ba? Tama ka doon, partner. Tama ka doon. So, hindi siya magda-doubt. Okay lang, mahuhulog ako na mahuhulog kasi pinakitaan ako ng ganun. Pero very rare yun ha. Yung scenario na yun na papayag yung isang girl na anak nung bata, nanay nung bata, na magpakilala dun sa bago nung guy. Hindi, nasa matinding usapan Yes, partner. Pero napakahirap yun. Pero tama ka dun. Yun dapat talaga yung move. Kasi pwede mong, bilang isang lalaki din, pwede mong laruin si Kay eh. Pwede mong sabihin, no, hindi, co-parenting na lang kami niyan. Hindi kami nagsasama sa bahay niyan, pero umuwi dun sa bahay, kasama sa bahay. Kapag nasa bahay, hindi nakakatawag, di ba? Nagchat-chat lang. Pero after na wala na dun sa bahay, Mondays to Fridays, nakakatawag na ulit. Ay, Sabado-Linggo kasi umuwi dun sa bahay. Ba't alam mo? Gawain ko. Ay, yes, mali. Gawain na kaibigan ko. Ayan na. Huwag po kayong magpapalin lang sa mga tulad ni Titan Jello. Uy!
Charot lang with the rot. Pero wag ipapalin lang dun sa mga lalaki na magagaling lang talagang magsalita. Galing mo doon. Kailangan may mapatunayan. At makita mo na malinis talaga yung track record. O kaya sabihin natin na inayos niya. Kumbaga, klaro. Klaro. Tama. Oo. Wala siyang... Hindi kanya inilagay sa alanganin lugar. Diba? Tama yun. Dapat walang gray area. Kasi para makakapag-desisyon ka talaga. Kasi nga, dude, ako naniniwala din ako dun sa parte na ang isang relasyon na nararapat para sa'yo ay isang relasyon na malinaw. Tama. Hindi dapat malabo. Tama. And malalaman mong para sa'yo din talaga yun kung yung isang relasyon ay nakapagbibigay sa'yo ng kapayapaan. Tama. Kasi kung nababagabag ka, ay makakasira ko ng pamilya. So, parang red flag na yun, di ba? Agree. Galing mo dun, partner. Mas magaling ka. Hindi. Alam mo kung bakit? Ako yung gumagawa ng kasalanan. Ikaw yung umaayos ng kasalanan. Ay nako. So okay, good luck sa'yo ha. Tsaka hindi porke sasabihan ka na pupunta ka ng Amerika, pakasalan mo lang ako, ibig sabihin talaga Totoo legit yun. na yun. Hindi. I mean, pwede yun. Pero tatandaan mo na kaya mo din. Kasi sabi nga ni Kay, kaya ko naman eh. NC Lex passer ako. Tapos Philippine Nursing Board Exam passer din ako. So, ibig sabihin, itong si Kay talagang may utak, diba? Kaya niya. Kaya niyang makapunta ng Amerika na hindi kinakailangan na itali niya yung sarili niya sa isang lalaking nangangako lang sa kanya na ito yung buhay na maibibigay ko sa'yo. Magkaiba yung nangangako lang sa'yo doon talaga sa ipinadadama, ipinapakita at kinaklaro sa'yo na ito talaga yung future mo. Tama. Galing mo. Mas magaling ka, tandaan mo yan. Huwag kang papatalo. Huwag kang papahuli. Tayo ngayon. Galing, no? Ay, nako. Huwag niyong gawin yun na ipakilala niyo yung ano niyo. Na ano? Yung partner ninyo, yung nanay ng bata, tapos papakilala niyo sa bago niyo. Mahirap yun. Maganda yun. Sabi mo, pinoprotektahan ko lang yung peace of mind mo kaya hindi ko na siya pinabayad. Tinan mo, alam mo yung mga gawain, no? Alam mo talaga yung mga dahilan, no? Kasi yun yung mga dahilan na bumibenta dun sa mga girlies, no? Ay, wag kayong magtitiwala sa mga sinasabi ni Titan Jello kasi kapag naniwala kayo doon, masisira buhay nyo. Ay, nako. Anyway, Kavisha, if you wanna share secrets, share to us, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo, ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kaya pa bang i-memorize yan? Basic. This is Kay's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I don't. How do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Mm,
Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with oh. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak ni Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Oo. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit meron? meron? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagulo Oo, na. tsaka exaggerate talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga.
mukha? Di, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Partida hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palep, palay, short side, tight, on your side, side. Paldo, may mali. Ay! Ay! Yan kasi. Tayo. Yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate Ani roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray na! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung
ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka, pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala. Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ala, ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Gag! Ay, yung magawa din sa'yo. Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala
wala tulog yung attorney. Pasok ano mo, kapain mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Oo, hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang. Bakit sa gitna? Bakit mo inakakal gitna? Wala ko sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ko. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginginit ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanjak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stepping stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba?
Dami mo reklamo, di ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in the room. Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pagkirat ako dun, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isi-save yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. Malalaman sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng politika ngayon. Trending eh. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka maintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Ayala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na eh, correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi inisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun dati. Kami kasi yon dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Oo, yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Oo. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. na, oo, May correct. budget sa- Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil hindi nagawa. nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang at debut to hindi 42 wishes for 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi 'yun eh. Mga Totoo. hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba?
Siyempre, wag natin istressin ang mga nakalunok ng pakwan. Sabagay, tama. Oo. O, di ba, napaayos din kami ng buhok namin. Parang ang zoom in naman ang pagmumukha ko. Samantalang si Jello, napakalayo ng pagmumukha. Pakulot na talaga ako next week. Ready ka na? Ready na ako. O nga, pakulot ka para iba yung atake mo kapag dumating yung panahon na talagang kailangan na natin ng pagbabago. Nais ko lang sabihin dito sa partner ko, maraming salamat. Maraming salamat din sa partner ko, no? Isang malupit. Alam nyo ba na 2 years na ang Top Secrets and 2 years na kami sa gabi. Pero si Titan Jello 1 year na sa gabi. Pero hindi natin sure kung hanggang kailan tayo magsasama sa gabi. Dude, marami ka pang matututunan sa iba na mga tao sa buhay mo, 'di ba? Nakakatawa naman yung bahala na kayo. Ako din naman natututo kay Titan Jello. Natututo ako kay Conyo Bicolano, Kim Chino, Maratoni, Uncle Dagol, Tita Tanya. Ano matututunan mo kay Uncle Dagol? Mama Nicole. Yung si Melody. Si Melody, no? Melody. Wala tayo net. Wala pa rin? Net lang po ang unang marami na po nagko-contact sa atin. Actually, maganda nga yung kwento na ito eh. Sige, tawagan na natin yan. Ay, send ko pala to sa group natin. Hi, Teng! Forms Cloud Microsoft. Ano yung sinende Mama Nicole? Ano lang yun? Yung Squarespace. Ayan, uy, masasali ako. Oo, syempre. Saan? Sige, Parang pagod yung mata mo, dude, no? Dude, wala pa akong tulog masyado. Pahinga mo na yan, dude, mamaya. Letay. Badminton ako. Badminton nga. Official participation days. I confirm. Dude, mag-badminton ka din. Pwede naman lahat eh. Sige. Marunong ka ba? Marunong naman tayo, dude. Papaturo tayo sa mga natin. Yun. Nasaan tayo? Ay, chat ko din si September. Badminton. Ready na ako! Aray ko. Sige. Name. Your name, Angelo. Bowling. Hindi ka magbo-bowling. Mabo-bowling ka rin ba? Kaya mo na sila. Ayoko naman bola. Dati lagi akong kanal dyan eh. Alam mo yung wala lang silang choice kundi sasali ka. Department, Love Radio. Badminton tayo. Oh. Sige. Oy, pero pag depende sa level mo. Ano ba level ng laro mo? Pro. Pag pro, sige. Level ba ng laro mo, Harold? Hindi natin alam. Nakita mo na ba yung laro? Tanga mo. Ano yun? Spike! Tanga. Spike yun. Ano ba tawag doon? Kailan spike yun sa volleyball? Oo ba? Ano ba? Palo din naman. Serve mo na, serve. Kailan nagkaroon ng ganoon mo tapos ginanon mo? Serve. Marunong. Pakitik lang muna. Bigyan mo na, serve. Taray kasama relo. Cross yan eh. Hindi, set up pa natin yan. Serve. Sige. Para masabi ko muna na, sige mag-partner tayo. Sige. Kailangan makita ko muna yung laro mo. Maglaro tayo this week. Gusto mo? Sige. Ayain natin sila, yung mga panggabi. Tara. Sige, set tayo. Set tayo ngayon. Sige. Ako pa, yung nahamon nyo. Pero dapat mga alas 4 tayo maglaro. Sige. Quit na po ako dun sa basketball clinic ko, ha? Hindi, wait. Tatawagan natin. Sige na po yung dinown payment ko. Tatawagan natin si Greggy. Ay, 4 hours ago na. Dude. Ganun, no? Pak! Binigay dun, no?
Gusto mo mag-bad? Ganun. Ay, boss, thank you po sa coke. Thank you, boss. Love. Badminton. Badminton tayo. Badminton tayo, boss. Pickleball na. Hindi nga, may tournament nga kami ng badminton sa sali. Open yung Pickle Tower PH. Ano daw? Hindi mag-open yung ano. Hindi, sasama tayo dun. Ayayin natin sila. Pickleball tayo, dude. Ay, sa 17 pickleball tayo. Sige, boss. Paano ba yung pickleball, boss? Hindi, tuturuan namin kayo. Hindi, para tayo maglaro kasi pag bano, para at least lahat tayo mga ano. Kapag, di ba may mga rules dyan? Oo. Para yung mga rules and regulation dyan, dude. Isa lang naman ang rule dyan. Oo. Kailangan mind on the game. Mind on the game! Kaya saan tayo maglalaro sa 17? Pickle Tower. Hello po sa Pickle Tower. Kita-kits po tayo dyan dahil maglalaro po kaming lahat ng mga radio announcer ng 90.7 na radio. Ikaw yung may sabi, ah. Tayo muna! Kasi hindi pa natin sure yung iba. Kami muna po pala. De, basta parang kung serve mo, point mo. Pero kung hindi mo serve, hindi nyo point. Pero kunyari, di ba ako magsa-serve? Serve ako. Serve. Kailangan magbabounce muna yun before mo i-attack. Tama? Love, hindi ko na maalala. Kasi di ba? Di ba, boss? Papaluin mo na yung bola. Paalo. Kasi di ba may parang nabasa ako na... Di, parang kailangan may bounce eh. Oo, di ba? May bounce. After ng bounce, kapag binalik sa'yo, pwede mo na bang tirahin agad yon? Hindi, dapat parang may rally muna na parang isang ganon. Parang... So, dapat, di ba, serve, 1, over the net. Tapos balik ulit. Tapos, pag binalik mo, bilang kalaban ka, dapat mag-bounce muna siya. Basta, dude, pwede na tayo gumawa ng sarili natin rules. Hindi, basta pag laglaro tayo, lalaro tayo. Ayun, second bounce. Ayun. So, sa second bounce, kapag nanonood balik pala ulit to ng si ball, Sir Eric eh. Labalik ka dito, si Sir Eric Balse nandito na nanonood. ulit, no? Sir Eric, Pwede. halika na dito. Balik ka. Si Sir Eric ba to na ano? Ay, nandun sa kabila. Halika na. Si Maiden, no? Second Tumingin bounce ka ulit. lang. Ayan po. Hello, Boss Eric. Alam ba't ako pumayat? Tapos sa kaka-pickleball. Boss, baka may raketa ka dyan, boss. Boss Eric, ano, maglalaro ba tayo, boss? Boss Ian, oh. Ay, ayaw si Boss Eric bukas. Sa ano? Boss E, inaaya ka ni... Tawag, ano mo kasi message mo? Pag kami nag-message, nag-uusap kami sa lahat sa on-air. Boss E, may ayain ka daw bukas si Chino, inom daw kayo. Tapos may banda daw. Gabi. Ayun, no? Kasama si Boss Drew. Sina Sir Drew. Oh, meron daw siyang raketa. Bagong dating from Vietnam. Sabi ko kasama sina Sir Drew. Bukas daw, kasama daw si Boss Drew. Boss, baka naman pwede isa sa akin yan, boss. May mga galing daw Vietnam na paddle. Sa Vietnam ba galing ang mga paddle? Mga pickleball na paddle? Bakit daw ginagawa? Talaga? Pwede mo pala inegosyo yan, no? Mura lang po. Pwede ba sabi ni Boss Eric, mura lang po. Magkano, boss? Pwede ba dalawa yung raketa? Oo. Pumpyangin mo yung bola. Ganon, smash ka. Ay, nako. Ganon. Yung parang anime, yung anime, di ba? Next week pa natatapos. Dude, ito na yung bola! Sa susunod na kabanata, na tumira si Rocky. Wala pa. Malalaman natin next week, mga kabisyo, kung ano nga ba mangyayari sa pagtira sa pickleball ni Rocky. Di ba ganyan yung mga anime? Nag-slow. Yung mga 17K sa shop, pwede na mga 13, 14K lang. Ay, okay na po kami dun sa mga... Okay na po kami, maglalaro lang po. Maglalaro lang po. 13, 14. Sino gusto mo isama? Si ito o ito?
Doon, sino kasama mo? Ay, sa mga gusto maglaro pala, makilaro sa pickleball, sa pickle tower. Pwede kayo sumali, pero PM nyo muna kami bago kayo sumali, baka walang slot. Punta po kayo doon sa Pickle Tower. Ayan. Walang partner. Dude, Punta po kayo sama sa- mo kasi. Oo nga eh. Punta po kayo sa Pickle Tower. Tapos samahan niyo po ako. Yeah. Wala po kasi akong kasama. Gusto ko po ng kasama na pumunta dun sa Pickle Tower para maglaro po tayo ng pickleball. Tapos Wow. after po ng pickleball, maglaro tayong dalawa. Paktay ka di adong day. O, si Tin na lang daw ang kasama mo. Sige na, hindi na pala ako lalaro. Ba't ayaw mo si Tin kasama? Napilayan ako, may injured ako eh. Kaya ka pala magpapapiti? Oo, chinat na nga ako ni Anui. Yani? Yani. Hindi ako makasagot kasi sabi ko sa kanya, honey, joke lang talaga na may Hi, PI ako. Cha! Ay, nako. Saya ni Reno. Ano, meron na? Wala pa rin? Nga mo, ganito lang tayo hanggang alas 12. Walang IT. Mga kabisyo, kung wala po tayong caller ngayon, hindi po tayo papayag. Live na lang, live. Wag po tayo hindi Love live ka papayag, na boss. lang. Anong top secret mo? Ayan, top secret. Sa likod mo na nga yung magtatapos. Top secret, live. Punta po kayo dito sa studio. Gusto po namin live. Love, anong top secret mo? Aray ko. Anong top secret mo? Labas ako dyan ha, di na ako ano. Uy, joke lang, di ako. Aika, hello. Uy, Sir si Eric. Aika. Sino to si Aika? Bagong kalsada. Hello po sa mga taga Bagong Kalsada Kalamba. Check lang po ako sa TikTok. Oy, chine-chat check pa yung profile ng babae. Boss Eric, Boss E, baka ikaw na pwede mag-top secret. May top secret ka ba dyan? Ay, no. Sa Viber lang tayo. I-ano na lang, live na lang natin si Boss E. Boss E, nasa Dubai ka pa ba? Joke lang, sa langit lang malalaman ng top secret. Pares pala tayo, boss. Sa langit lang tayo magkikita. Manila na daw sa Boss E. Mahina pala to si Boss E eh. Uy, si Alea oh. Hi, Titan Jello. Hi, Sino Alea. yung Alea na yan? Hi, Alea. Uy, parang... Kumusta ka na? Oh, Naalala mo pa yung mga nakaraan? Alea, parang iba na naman yung ningning ng mata ni Titan Jello na nakita yung pangalan mo. Ay, nako, Alea. Anong top secret ni Titan Jello? Mr. Contractor. At May. Uy, si May tsaka si Tasha ang active na active. Uy. Ano sabi? Alexander. Uy, hello! Dude, what's up, Jerome? Hello. Sino Jerome? Tagle. Hello. Ay, uy, ano yan? GT Emergency Services. hello po. Alam mo ba nung nagpa-event kami nung May 22, meron ambulance nun. And first aider. Nakita ko. Sila yun eh. Kasi nga, nag-worry kami na baka meron, pero naniguro lang din kami. So, Sir maasahan. Jerome, hello po sa inyo, Sir Jerome. Vienna Mamak, hello. Chanel Ling Dara, hello. Pepsi, hello po. Lalaine, hello. Hello, Pa- Lalaine. Okay lang kung sakaling wala tayong caller. Magbabasa na lang kami ng mga... Problema yung wifi. Ano nyo? Uy! may nag-comment si Alea. Oo, ikaw ba naalala mo? Baka mag-music ka na naman ng naiilang. Naiilang? Ano yung naiilang? Naiilang ba si Titan Jello? May nakaraan ba kayo? Mahal ko buhay ko! No. Wala nang gusto maglabas sa top secret nila. What happened? Si Antoine talaga, Uy! Sabi ni May. Uy! Hi, Sabi ni May. May. Tin Rivera. We, DJ Titan Jello. Anyari daw. Wala pa kaming internet eh. Sira yung... Oo. Nayari. Mayayari pa lang. Bakit kasi yung tsura? Ano, dude? Ano yung tsura yan?
Oh, si Jay, mag-hi ka naman. Basta ako, Dami. gusto ko na lang mahabang July to. Yung July natin hanggang 60, Oh, gano'n. sino si Jay? Jay. Si Jay, oh. Ka. Oh. Mag-hi ka Hello, muna. hello, Mag-hi ka parang kay Jay. Namimiss mo na si Mara Tony. 326. Umi-ere si Mara Tony. Ikaw talaga, Alexander, oh. Oo. Tin. Oh my gosh, condolences. Dude, Jerome. Nakita ko pa yung daddy niya. Pumunta talaga yan ng stasyon, si dad niya. Sir Jerome, nakikiramay po kami sa inyo. Opo. Dude, isang maigpit na yakap, dude, with consent. Seryoso po kami, sir. Kailan, dude? I-chat na lang kita. Ay, Leo. natatawa ako kay Tin, sabi ni May. Last day na daw ni Tin sa Thursday. Ang gagawin namin din. May last day din kami. Baka naman di last day. Last night. Charot. Di mo kasi pinagbigyan kanina, inaya ka mag-baseball. Oo nga eh. Ang perfect daw ng Ay, joke lang. Friend po kami ni TG, sabi ni Aliyah. Siya, pakain ka naman daw, Tin. Spider-Man, wala bang story ngayon? Meron actually, pero... Ganda pa naman ang kwento ngayon nung caller natin. Hindi natin siya Uy, matawagan. Or hindi mag-date na lang daw kayo. Nina Vergara, hello. May gusto ako i-share, nakakagulat to, sabi ni Kit. Kit, tago mo lang yan. Gusto ko share. Sige, mag-fishball naman daw kasi kayo. Haha, kami kinukulit itin. Mag-fishball daw kayo. Aliyah. Yes, kasi ako lang binigyan niya ng personal number niya. Ha. Charot. Dude, lagot. Personal number. Mahal na kita, Cha. Baka, sige nga, drop my personal number kung totoo yan. Nephew, so lalaki. Ano yung last 3 number dun sa personal number? 246. Charot! Joke lang. Ito naman. Joke lang. 246? 0916-529-5595. Ay, man. Hindi, yung natin yung Viber number yun dito. 8080. Mali. Hindi, iba yung meaning ng 8080. There. Ano bang nakaraan ninyo? Oh. Rosie. Ito yung huli. Shy, yung ako ang unang nagloko ng hindi alam ni Mister, pero nung siya nagloko, nalaman ko at sobrang sakit. Ay, Ito. ayan na, may-miss call ka daw. Sige. Ito yung dulo. Ako tumitingin ng cellphone ni Titan Jello. Wag mo masyado ilapit dito, dude, kasi makikita. Hindi, nakaano ako. Private. Nakikita yun dito, ayan o. Pag ginagano mo doon, nakikita yung... Alam daw ni Tin Rivero yung number mo. Ay, wala nakakaalam po ng number ko. Wala pa rin. Sarawat, Diba? Ikel. Sabi ko sa inyo, iba-iba talaga number. Pag umabot na ng 55 bro, kawawa naman siya. Voice message na lang kayo. Voice message. Mag-voice message kayo, tapos ipi-play namin. Kung meron kayong top secret, so parang pag ganito lang kasimple yung voice message nyo. Hi, itago nyo ako sa pangalang blank. Edad, isang lupalop galing. Tapos, ang top secret ko po ay bla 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 bla. Yun, ganon. Uy. Pero si Aliyah, friend ko talaga yan. Pero yung old number ko na yata. Parang mga year 2000. May pag-amin na. Hirap na hirap ako sa pagbanggit ng pangalan. Tapos kilala mo. Lee pala yun, Lee? Aliyah. Rosie, hello. Watching you too while working as a VA. Hello. Biglang umamin. Oo, syempre.
Kilala ba? Kilala ba? Hindi, kaibigan natin yan. Ninyo. Si Boss Aliyah ko yan. Si Boss Aliyah, napakabuti niya. Bait. Kinalimutan mo na daw. Oh. Hindi ako nakakalimutan sa mga... Pusang malungkutin. Ang cute daw nung nakaputi. Hello from Belgium. Dude, parang lahat yata to mga babae mo sa nakaraan mo. Ana Morante. Oh. Tapos hanggang Pasahin present. ko yung pusang malungkutin. Magiging ano na siya. Masayahin pusa. Ano na? Meron na? Wala pa rin? O, game na, dude. Game. Pasok. Voice message na. Pasuka mo, dude, ng ano, dude, wala pa tayong ano. Tag doon. Bed. Kinatatawa dyan, Matt. Tiyatawanan ng super tech namin si Titan Jello kasi hirap talaga, ano, kapag CJ, dude, ang daming mga babae ngayon, ah. Ah? Oo. Ayun, oh, yan sila lahat, oh. Miss CJ. Oh, si Ikel na bighani daw. See you po sa Pickle Tower. Sa lahat po ng mga ano natin dyan, Biglang mga susulpot friends. doon si, Kung gusto ano, nyo po ng mag-pickle ball. tayo na lang friend, DJ Rocky. Pickle Ayoko ball na tayo. i-friend ni, Lay, yay. Kunyari pa yan si Aliyah, kaibigan ko yan. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. So, parang, pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hindi kita marinig. Hello, ma'am. Hi po. Good evening. Hello, ma'am. Do you hear me po? Hello, ma'am. Hi, do you hear me po? Hello, ma'am. Hello? Oh, ma'am, standby lang po kayo, ma'am. Ready na po tayo, ha? Ah, sige po. Thank you po, ma'am. Game, Happy dude. Monday. Dude, ang layo na ng bed. Game. Hi, Kabisyo! Kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Terang. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello po. Good evening po. Good evening. Anong pwede namin itawag sa'yo? Kimi na lang po. Kimmy, tama ba? Yes po. Ilan taon ka na, Kimmy? 27 po. 27. Sang lupalop ka naman galing, Kimmy? Sa Pasay. Pasay. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Kimmy, 27 from Pasay. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko pong isi-share ngayong gabi is yung about sa pagsusugal po. Mhm. And medyo na-addict and hindi naman naubos pero ang dami kong perang nasayang kasi. Umabot na sa magkano itong perang nasayang mo? Kung susumahin po this year lang po, since January, siguro po mga nasa less than 1 million na din. Less than 1 million pesos. Yun ang tansya ko kasi like sa isang linggo kasi parang 3 to 4 times a week. Mhm. So parang siguro in a week parang mga 100K din ganon or mga less than 100K. Mhm.
Kemi, pwede mo ba kaming kwentuhan kung paano nagsimula itong pagsusugal mo and ano bang trabaho mo, paano kinaya ng budget mo, itong paglalabas ng ganitong pera, at sa ngayon ba, kumusta ang finances mo? Okay naman po ang finances ko ngayon. Actually, meron akong maliit na business and meron akong stable job na super blessing siya sa akin. Kaso, ang problema ko lang kasi is work from home. Then, kapag nababurn out, ang nagiging ano ko kasi is yung pagkakasino kasi. Yung outlet mo, nagiging kasi. Yun ang outlet ko. And nagkaroon din kasi ako ng mga friends doon and parang nagkaroon din ako ng parang boyfriend doon. Parang ganun. Pero pwede ko bang malaman, Kimi, ano bang gender mo? Matanong lang naman. I'm a transgender po. Okay po. And nagkaroon ka ng boyfriend doon sa casino na player din ba o nagpapalaro? Player din siya. Player din. Mm-mm. Hirap pa naman, no? Kapag may nakasama kang player din. Minsan, umaarbor pa sa'yo na, tara, laro tayo. Palaruin mo muna ako ngayon. Una, parang kasama ko lang siya sa table, ganun. Then, naging ka-close. Then, ayun na. Hindi lang kami sa casino nagsasama, ganun. Sa hotel na rin, no? Kasi Hindi naman. Kumbaga parang, naging seryoso naman. Kumbaga parang, naging okay naman din sana yung patutunguhan namin. Kaso, ayun, medyo, wala eh. Medyo worse na rin kasi nangyayari. Like, kumikita naman sana sobra naman sana. Kaso, yung almost ng kalahati ng kinikita ko kasi is napupunta lang sa pagsusugal. Okay. Kimi, matanong lang namin, ba't ka napasok sa ganyan na sistema na magkasino? Well, nagsimula ako year 2025. I think mga last year lang din. Siguro mga ganitong taon din. Nung una, parang kumakain lang dun sa loob ng mga restaurant, mga ganun. Then, ayun, naaya. Then hanggang sa ako na lang yung mag-isang pumupunta. Anong game? Baccarat, roulette. Naku, baccarat? Parang lucky 9, no? Pero mostly roulette. Yung roulette na 1 to 36. Ayun. Kasi parang minsan hinahabol mo na rin yung parang, alam mo yung feeling na nananalo, ganun. Oo. Ayun po. Ano na yung pinakamalaking napanalunan mo? Mga ano lang naman, parang mga 100,000 lang din naman. Pero, may daang libo, hindi naman siya million like jackpot. Pero, kung pupunta ka ng 3 to 4 times a week, tapos magdadala ka halimbawa ng mga 10, 20, imagine sa isang buwan, magkano din yun? Tama. Tapos hindi naman madalas panalo, mas lamang yung talo, ganun. Nabanggit mo Ayun. kanina na okay naman yung financial status mo. Sa ngayon ba, napag-iisipan mo na itigil itong pagsusugal nang sa gayon, wala nang makuha pa doon sa ipon mo o doon sa pumapasok na pera sa'yo dahil sa trabaho or businesses mo? Well, ganito. Kaya rin ako tumawag kasi parang gusto ko rin awareness pala sa ibang tao. Kasi ngayon ang plano ko kasi, gusto kong magpaban sa PAGCOR ng self-inclusion ban. Tama, okay. Siguro mga 1 year lang muna, ganun. At least a year, then, ayun, 1 year. Kasi may 6 months, may 1 year, then may 5 years. So naisip ko baka 1 year. Ang problema ko lang kasi, work from home, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Halimbawa, pag na-burn out, yun naman ang problema kung saan ako pupunta. Meron ka bang activities na iba, like sports, pickleball, paddleboard, anong mga Ayun, activities yung mo? pickleball, kaso parang natatrying hard ako kasi parang hindi ako ganun ka-ano pa. Hindi ako ganun Sporty? ka-active. Sama ka sa amin.
Wala pa akong ganong friends ba doon? Hindi, sabi, Ganun lang. friends mo na kami ngayon. Oo, kami friends mo. Sabi mo itoon, ang atensyon mo, ganon. Okay ba sa'yo yun? Sama ka sa amin. Pwede naman. Tapos minsan, gym. Kaso parang naboboard din ako minsan sa gym. Alam mo yun, parang coffee shop, ganyan. Parang naboboard ako agad. Anong klaseng parang tao in terms of activities? Ikaw ba yung tipo ng tao na gusto mo parang mind game yung dating? Gusto mo ba na physical yung dating nung activity mo? Anong klase yung hinahanap mong parang activity para sa'yo na hindi ka mabobore, ha? Gusto ko yung physical, yung laging gumagalaw, ganun. Ay, meron And kaming gusto ko yung, honestly, parang yung may thrill, ganun. Parang, ewan ko, kaya siguro medyo na ako sa pagsusugal. Kasi di pa nagsusugal ka kapag nananalo. Iba yung thrill. Like, tumataas yung parang dopamine ba yun? Dopamine. Parang ganun. Dopamine yun. Kaya pala, si Titan Jello parang may gusto na i-suggest ngayon eh. Ano ba yung mga gusto mo i-suggest sa mga activities, ha? Wala naman, magpapapawis lang tayo, Kimi. Pickleball. Pickleball! Pwede yung pickleball. Hampasin ko, hampasin mo rin. Payag ka niyan. Okay lang. So, di pa ako masyadong marunong. Pupunta tayo sa Pickle Tower. Pickle Tower. Uy, magbubukas na yan, sa friend namin yan. Sa Paranaque. Malapit sa SM Sukat. Gusto mo sumama? Pwede naman po. Ayun. Para makalimutan mo yung pagsusugal mo. Pang travel. Ayun, may physical activities din dun, di ba? Ta-travel ka. Pero wag ka pupunta. Ano? Pwede rin naman travel. Like mga Tagaytay, Baguio, ganyan. Ibang bansa. Pwede. Mga Asian countries, ganyan. O tara, sama-sama tayo. Alis kami next week eh. Saan ka ba pupunta? Ha? Pero honestly, siguro ang isa sa pumipigil sa akin ngayon is yung parang nagkaroon kasi ako ng doon, ng mga friends, nagka-jowa, ganyan. Pero hindi ko na siya iniisip. Siyempre, uunahin ko yung sarili ko. Kailan mo balak pala pumunta sa PAGCOR or kailan ka naka-schedule para... Plano ko na this week. Good job. This week ko na plano. Kasi dalawa kami ng friend ko na actually kagabi yung isa sa malaki naming talo. Like ayaw sabihin ng pangalan ng casino, pero sa Pasay lang siya. Siguro nakatatlong casino kami kagabi. Magkano? Like imagine, Magkano kaya? nakatatlong casino kami kagabi na inabot yata kami ng less than 24 hours. Like imagine na walang tulog. How much talo mo? Kagabi siguro parang mga 60. 60. Panalo ka na sana, no? Nilaban mo pa ulit. Nakabawi. Tapos, Tinaya mo pa rin. kakahintay sa friend. Alam mo yung napataya. Alam mo yung nakakainis. Like, wala namang pwedeng sisihin dito kundi yung sarili mo lang. Tama. Tama naman. Actually, hindi to alam ng ng family ko. May mga ilan akong kaibigan na alam to, pero hindi nila alam. Ang alam nila, matagal na akong hindi nagpupunta doon. Like, last year pa. May bala ka bang sabihin or ikikip mo na lang sa sarili mo and you will try to really help yourself nang sa gayon hindi ka Sa mas ngayon, makaunlad? gusto ko munang i-keep siya sa sarili ko. Gusto ko siyang i-share ngayon. Siyempre, hindi naman ako kilala ng mga taong nakikinig. Kumbaga, gusto ko lang din mag-share ng awareness na yun nga, kung meron man sa sitwasyon ko ngayon na medyo nalululong na, like parang stop na lang. Ano pumapasok sa utak mo, no? Bilang self-aware ka. So ano pumapasok sa utak mo na mga thoughts about this? Medyo swerte ako ngayon sa mga clients kasi ang work ko kasi is VA. So swerte ako kasi meron akong 2 premium na client.
Tapos medyo akong afam na pati siya minsan, alam mo yung nakukonsensya na rin ako na yung tinutulungan, hindi naman ako umaasa sa kanya, pero siya yung parang, nung nakilala ko siya, tinutulungan niya ako. I mean, pati yung allowance na tinutulong niya sa akin, pati yun nasusugal ko pa. So, hindi naman, nakukonsensya, nanghihinayang, and nakakapanghina na kung susumahin ng mga perang na ipatalo is sobra na, as in sobra. Ayun. That's nice na na nag-spread ka ngayon ng awareness no sa mga kabisyo natin ngayon na baka nandun din sa state ng buhay nila na kailangan din nila ng tulong, hindi lang nila alam kung paano no matutulungan din yung sarili nila kasi nga ang pinakatulong na pwede talagang maibigay mo sa sarili mo is yung pag-admit, 'di ba, na eto ka na ngayon, no? Self-awareness talaga and maging available sa kanila yung information na pwede mong i-report yung sarili mo, no? Para hindi ka makapaglaro dun sa mga certain casinos. Ayan. Totoo yan. Pero tama ba na hiwalay na kayo nung boyfriend mo na nakakasama mo sa casino? Hindi pa. Pero kasi inaya ko siyang mag-self-inclusion ban. Hindi siya pumayag. So, bali dalawa din tong jowa mo? Siya naman, hindi naman siya yung totaling dulong lang. Hindi siya dulong eh. Kasi parang, ano ko ba sabihin to? Parang meron din siyang ibang discard din kasi sa loob. Tama. May mga ganun talaga. Pero hindi ko naman siya dinajudge kasi nakilala ko siyang ganun and wala naman siyang inaapakan na tao. So, okay lang sa akin. I mean siya kasi, kumikita kasi siya. Pero baka isipin ng ibang tao, ano siya, wait. Pwede ko masabihin? Ano siya? Halimbawa, merong big player. Yes. Tapos parang, Kakausapin niya yun. hindi, meron siyang regular na big player sa parang, ang budget niya for a day is parang 3 to 5K. Kumbaga parang, sa regular na tao, parang kung araw-araw yun, May porsyento siya. malaki din yun, di ba? Parang ganun. Gets? Ayun. May gusto ka pa bang sabihin, Kemi? Wala lang. Gusto ko lang, masaya ako ngayon kasi nailabas ko na tong parang kagabi pa to na parang iniisip ko na nga tumawag kagabi or hindi ko alam kung kanino ko sasabihin. Actually, nakikinig talaga ako sa inyo. And I think meron din yata kayong episode na nag-share about sa pagsusugal. Yes. So parang medyo na-inspire ako doon. So naisip ko nga na, ayun nga, i-share dito sa sa programa niyo po yung itong sikreto ko. And appreciate namin itong pagbabahagi mo sa amin ng sikreto mo na gusto mo lang talagang ibahagi sa amin ngayong gabing ito. And we respect kung ano man yung mga ayaw mo pang ibahagi sa amin or mag-dive doon sa mga iba pang parts of yourself. But we appreciate it and I hope yung mga kabisyo natin ng mga nakikinig ngayon, no, na nandun sa situation mo ay ma-inspire at maging mulat, 'di ba, sa ganitong klaseng awareness, kumbaga. Ayun. Self-help. Ayan. Thank you so Yes much, po. Kemi. Salamat po. Maigpit na yakap sa'yo, Kimi, ha? Salamat po. Naway huminto ka na at ang nananalo talaga sa sugal yung taong hindi tumataya. Kundi yung Yes po. nakakapag-control Totoo po sa yan. sarili niya. Yes po. We love you so much, Kimi. Salamat po. And pagdadasal ka namin. Salamat ng marami. God bless. Thank you and God bless din po sa inyo at sa programa niyo po. Yes, anytime bukas ang aming programa para sa mga katulad ninyo, ha? Yes po. Mag-update po ako kapag Promise, ha? nakapagpa-self-ban na. Okay, basta wag aabot ng August, ha? Kailangan July lang. Of course po. Bye-bye. Salamat. Thank you. Bye-bye, Kimi. Magandang gabi po. Magandang gabi, Kimi.
Ba't ayaw mong umabot ng August? Wala lang. Gusto ko lang siyang makausap ng July. Swerte yung July sa akin. Birthday ng tatay ko. Kamatayan ng tatay ko yan. Maraming may birthday na kakilala ko. Anniversary ng ate ko yan. Kasama nung First asawa niya. anniversary mo din sa Love Radio. First anniversary ko rin sa Love Radio sa 14. No? Di ba? Marami. Grabe, marami. no? First time natin magkakilala ng July. July ba tayo nagkakilala? Hindi naman. Mas maaga. Di, first time nating magkatandem. Oo. Si Rocky, totoo po mga kabisyo, si DJ Rocky po ang unang-unang bumati po sa akin dito sa ano. Totoo ba? Oo, siya po yung nagtanong sa akin. Akala ko intern ka. Tanda ko, nandun ka. Nakaupo ka dun. Tapos ano sabi ko? Nakapula ka pa yun. Ano Hindi sabi ko? malilimutan yun. Ano mo ako? Hi. Gumanon ako. Ganun. Napakabait po nito. Sino ka? Gumanon ako? Sabi niya, hi. Uwi ka na. Hindi po, napakabait nitong tao na to si DJ Rocky. Mas mabait si Titan Jello. Hindi lang masyadong halata, pero mabait talaga siya. Kaya niyang ialay yung buhay niya kahit sinusumpa na siya ng pamilya niya. Charot! May darot! De, pero sulitin natin ang bawat pagkakataon at oras, panahon na magkakasama tayo. Kabisyo, kaya naman magkita-kita tayo sa July 31. Punta kayo dito Punta kayo kasi malay ninyo. Mamalayan nyo na lang. Wala na palang maririnig na katulad namin. Charot! May darot. Biro lang. Pero, kabisyo, maraming salamat sa pagtutok ninyo. And I hope, sana po nakatulong kahit papaano at nakakatulong yung programa namin para sa inyong pang-araw-araw na buhay. Anyway, nakasama po ninyo ang Basa Princess DJ Rocky Tera. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan bang i-memorize yan? Basic! Handog po namin na awitin sa inyo is a beautiful song by Cedric Escobar. Got to believe in magic. Metro's #1 Love Radio. Basic!